itong maghapon, dumating yung bulk na tulong galing sa ibang NGOs. So, kung dadala tayo ngayon dito, in fact, may papunta lang ngayon isang truck galing San Fernando, dadalhin dito. So, sobra na yung, kumbaga sa ano, parang ma-overwhelm na yung relief. So, dito tayo magpakonsentrate dito. Ito magkakatagal. Ito, so dito, per family, sir, ilan? 1,000 kasi kada municipal itong tatlong to. So sa dapat meron na tayo nakalagay na naibigay na distribute na mga ano. Ay, ganun ba? Oo, staff. Para kasi hindi magkagulo. Kasi ang mangyayari niyan, instead na 1,000 lang ang gugugulin natin doon, pag marami tayong nakita, baka hindi mabigay yung iba. So hindi natin na ano yung kanina, para sa kaya ako kasi na-brief, walang brief eh. Ang tumawag lang sa amin, darating kayo, may dala kayong gano'n. So wala naman dito, na pagdating nyo doon, kayo magbibigay. Hindi, ganun nga po sir. Pero walang nag-instruct sa amin na gano'n ang gagawin. Kung hindi sana kanina pa nagawa. Kasi ang mangyayari niyan, pag pumunta tayo, for example, pinuntahan natin yung magkakagulada. Yung 1,000, siyempre, may lalabas pa. So yung another, 1,000, yung imbis na 1,000 para sa isang barangay ulit, sa isang lugar, yun lang sana, yung talagang ayusin natin. Tawagan ko si Ate Dali yung head ng para mabili na niya yung munisipyo na pupuntahan. Yung dalawang susunod. Para habang on the way, nakaayos na yung ano. Yung una siguro pwede tayo mag-quiz doon ng ano. Pero yung susunod at yung pangatlo,